Bili po. Manboro. Tula. Abuan. Ang tubig. Hindi kailangan magtipid. At ilang araw, wala pa naman ang lotion. Tamad. Kaya tamad ko pa naman talaga. Mag-lotion. Yung kanina naglalakad, diba yung nakaano, sa
Kagabi. Kagabi lang. Ba't di ka nagre-reply sa akin? Ha? Ba't di ka nagre-reply? Baliw ka. Nakalis Kailan? na dito namin kagabi. Kila Ate Arlene ako nag-stay. Saan sa... Alam na alam agad ako eh. Wala Eric? Oo. Hi ka muna. Dali. Kapatid kong baboy.